Si former Senator Antonio Trillanes, kung loloobin po ng Panginoon, makakasama po natin sa darating na May 2, 2024. Makakapanayan po natin siya at itatanong po natin yung mga relevant questions regarding po sa mga pressing issues na kinakaharap po ng ating lipunan sa kasalukuyan. Kaya we are hoping na mangyari po yan at suportahan po sana ninyo ang ating programa sa darating na May 2, 2024 around 4 pm ano Philippine time po yan. At uh, kaugnay po ng ng uh, personalidad na magiging bisita po natin na si Antonio Trillanes, may mga pahayag na po siya sa mga nakalipas na panahon partikular nung siya po ay nagpalabas ng impormasyon na ang Diomanoy warrant of arrest na manggagaling sa ICC ay lalabas second quarter of this year. But unfortunately patapos na po ang buwan ng April, wala pa po. Pero sinasabi niya po na baka ngayon daw pong May or June na lalabas. Kasi sa paniniwala po nitong si dating Senador Antonio Trillanes, ayon po sa kanyang mga impormante, eh natapos na daw po ang investigasyon na isinasagawa ng ICC. At uh, kaugnay po ng investigasyon na yan na ginawa po nila dito sa ating uh, bansa, nagpahayag po itong si Senator, dating Senador Trillanes ng mga sumusunod sa kanyang ex account, yung dati pong Twitter. Ayon po sa kanya, quote and quote tayo, based on highly credible information, the ICC investigators have already directly communicated with more than 50 active and former PNP officials regarding their being implicated in the crimes against humanity case of Rodrigo Duterte at the ICC. This means that if they do not immediately signify their intention to cooperate with the investigators, their status would be elevated to being suspects and therefore would result to travel restrictions initially and eventually arrest via Interpol. Ngayon, Kung babasahin po natin ang mas malalim ito pong mga pahayag na ito, parang contradictory sa naging previous statement ni former Senator Antonio Trillanes. Huwag nyo, nyo sanang ikasama yung analysis ko dito mga tol kasi siyempre lahat naman tayo gusto natin na kulihin na si Rodrigo Duterte. Tayo pong mga sumusuporta sa ating Pangulo dahil inaapi niya po si Pangulong Bongbong Marcos. Ano, pero kung titingnan natin, parang contradictor contradictory contradictory eh. Kasi kung sinasabi nilang tapos na ang investigasyon ng ICC, how come na na kinakailangan pang mag ng kanilang intention to cooperate with the investigators? 'Di ba? Kasi pag natapos mo na 'yung investigasyon, di ibig sabihin nakipag-cooperate na sa iyo ito pong sinasabing 50 active and former PNP officials. Dalawa po kasi ang sitwasyon dito, aktibo at saka retirado. Ngayon, sa mga aktibo at retirado po na yan, may mga maaari po ba silang kaharapin na problema sa hinaharap kung sila po ay makikipag-cooperate o hindi makikipag-cooperate dito po sa International Criminal Court. Sa parte po ng ICC, sinasabi po dito nitong si Senator Antonio Trillanes o former Senator na kapag hindi po sila nakipag ang gagawin po ng ICC ay isasama po sila bilang akusado sa o suspect o akusado doon po sa kaso of crimes against humanity na maaaring magresulta sa kanilang travel restrictions o pagkakaaresto din sa hinaharap. Oh, pero dito po sa Pilipinas, ano po ba ang maaaring mangyari sa mga aktibong Personal na ito ng Philippine National Police at even retired PNP officials. Panoorin po natin ang balita kaugnay po niyan, mga tol. Okay? Ito po, pakinggan po natin ito. Former Senator Antonio Trillanes reveals that the, the ICC has reached out to around 50 members of the PNP. Trillanes based his statement on what he describes as highly credible information. He says cops who refuse to cooperate with the ICC... Will be considered as suspects, resulting in travel restrictions and eventual arrest via the Interpol. The PNP did not directly comment on the matter and reiterated instead that the country has a working judicial system. Over 6,000 drug suspects were killed in alleged police shootouts during the previous administration. Oh, I correct natin ang balita, ah. hindi po more than 6,000 lang. Approximately nasa 7,200. Ang lumabas doon po sa congressional inquiry na isinagawa last year about the police operation conducted against dangerous drugs. Facts po 'yon. Ano mali po yung sinabi dito sa balita, hindi po 6,000 lamang, 7,200 something if I'm not uh, mistaken, ano. At uh, tuloy natin ang pakikinig. <laughs> yan ay according kay Senator Antonio Trillanes so 50 ang sinasabi niya yeah, uh, ICC investigators had already reached out to more than 50 PNP officials to give them an opportunity to clear their name Well I agree na when we have a working judicial system now what what's, what was in question kasi is the period during PRRD's administration na although my working judicial system ka the crime of uh, the per, the crime na yung extrajudicial killing kasama si PRRD kasi, the president of the country, as one of the accused. Supposedly, ang magiging accused sa ICC probe. So, therefore, it would be hard to try at that time a sitting president. So, eh, anyway, diba ang, ang case na... Yan ay po ay uh, legal question, eh. This is a legal and political question. Bakit uh, legal question? syempre ang ating kasalukuyang gobyerno sa pamumuno ng ating Pangulong Bongbong Marcos asserts our sovereignty. Ibig sabihin, hindi tayo pwedeng panghimasukan ng anumang banyagang bansa. Lalong-lalo na kapag uh, ang ating in particular criminal justice system ay working naman. Pero sinasabi po ng mga proponent na gustong makapasok ang ICC dito na hindi po panghihimasok sa soberanya ang ginagawa po ng ICC kung hindi pag implement lamang kung ano po yung dapat nating maging obligasyon nung tayo po ay miyembro pa ng ICC. Kasi sinasabi po, in particular nga, sinabi na rin po ng ating uh, Korte Suprema na meron pa rin jurisdiction ang, ang ICC doon sa mga panahon na tayo po ay miyembro pa ng ICC. Kaya from 2019, pabalik, ang covered period kasi doon sa reklamo is from 2011 hanggang 2019. Kasama yung mga killings na nangyari di umano sa City of Davao. Yan ay dapat magkaroon ng investigasyon ang ICC at gano'n naman nga ang nangyari. Natalo tayo doon sa apile na inapila po ng ating gobyerno. Pero ang pinupunto ngayon ng kasalukuyang gobyerno po natin, hindi tayo makikipag-cooperate kasi wala nga po silang jurisdiction sa ating criminal justice process. O yan po ay dalawang dalawang question na o dalawang sitwasyon proponent sa sa ating gobyerno na, na naninindigan na meron tayong soberanya at working working naman ng maayos ang ating criminal justice system na hindi pa natin alam kung ano talaga ang mangyayaring kasagutan sa hinaharap. Kasi after all, yung mga legal uh, opinion nila dito, maaaring kapanipaniwala sa isa't isa. Pag pinakinggan po ninyo ang both sides, mga tol, ang argumento po ng mga oposisyon, lehitimong oposisyon ang tinutukoy po natin dito, hindi yung mga nagpapanggap na oposisyon ngayon na sina Rodrigo Duterte, meron po talaga silang mga basis. At kapanipaniwala din po yung mga legal arguments nila. Samantala yung legal arguments naman ng ating gobyerno, e eh, kapanipaniwala din for simply dahil meron nga po tayong sovereignty. Ano, hindi tayo pwedeng panghimusukan ng kahit sino. Ngayon, sa part ng political question, yan ang aabangan po natin. Kasi after all, the persons involved here composed of those persons na nagtatry na i-destabilize ang ating kasalukuyang administrasyon. No other than Rodrigo Duterte, the primer, the prime suspect or accused dito po sa kaso na ito for crimes against humanity, ang nangunguna para siraan every now and then si Pangulong Bongbong Marcos. In fact, siya po ang batayan ni na Maharluka para po ipakalat ang polvoronic issue. 'Di ba? Sabi ni Maharlo si Rodrigo Duterte ang kanilang pinaghugutan ng impormasyon kung bakit sila nagsasalita tungkol sa Purboron issue. Kaya pagka nagbago ang isip niya ng ating Pangulong Bongbong Marcos, eh definitely may kalalagyan ito pong si Rodrigo Duterte kapag ka nagkaroon ng paglabas ng warrant of arrest ang ICC. Pero sa ngayon, naninindigan po ang ating Pangulong Bongbong Marcos at yan po ay kinalulungkot ng medyo maraming mga Pilipino dahil alam naman po natin base po sa mga survey kung ako po ay uh, babasi babase sa survey ayoko sanang maniwala diyan kaso lang sinasabi naman nila na yan ay scientific at kung pagbabasihan nga po natin yan eh sinasabi po na majority of Pilipino agree na ang ICC papasukin dito at imbestigahan itong si Rodrigo Duterte pero sa kabila po niyan na nanindigan po ang ating Pangulo na hindi po pwedeng pumasok ang ICC sa ating bansa. Yan po ay kanyang uh, in-stress muli doon po sa naging ambush interview sa kanya sa Negros Occidental, kung hindi ako nagkakamali sa probinsya. At uh, doon tinanong siya ng isang reporter kung ano po ba ang kanyang paninindigan sa mga bagay-bagay tungkol sa pag-iimbestiga dito po kay Rodrigo Duterte for crimes against humanity. Doon nanindigan hindi ganang ating pangulo na inaassert niya ang ating sovereignty at hindi tayo pwedeng pakailaman ng kahit sinong bansa. Kung gusto nila mag-imbestiga dito, gawin nila pero hindi makikipagcooperate ang ating gobyerno. At 'yan muli po yang ididiin sa harapan ng publiko ng ating Department of Justice through its spokesperson na si Assistant Secretary Attorney Clabano. Pakinggan po natin, naghang ba ako? Pakinggan po natin ang, uh... yan na nga, naghang na nga, ano? Oh Anong nangyayari dito sa aking computer? Dali lang mga tol ha, I'm not uh, sure kung okay ako, naghang. O oh, yan o. Oh. Pero dito sa, delay na naman tayo. Yan, okay na. Hindi pa rin. Yon. Ala pa rin, wala. Okay na, yon. Ayaw pa rin. Oh, eto ito. Ayaw, yun. Dapat Ka... Mark Anthony Rojo, okay naman Hindi, kasi dito sa akin, naka-steal nga yung camera ko Wala pa rin eh Shoutout, shoutout muna tayo kay Jose Nedic Aragon Sana mga magbagong isip ni PBBM Ayun, okay na o, Sige, pakinggan po natin ito pong naging katanungan ng isang reporter mula po sa ABS-CBN kay Atty. Clavano. Clavano, si former Senator Trillanes said that he has information that uh, ICC investigators are already in communication with active and former PNP officials in connection to their ongoing probe on the previous administration's drug war. Meron na po Is the DOJ aware of this? Well, we have not received the same information. No? So Um, just like everybody else, we found out from Senator chileanes about this supposed development. But uh, I think we've been consistent from the very start that uh, we have a working justice system here in the Philippines, evidenced by a lot of different uh, cases and reforms that we have been undertaking. And the commitment has never been stronger—not you know, to to prevent um, and to hold responsible and accountable those erring uh, law enforcement officers who engage. In uh, this um, heinous crime, I would say, no of uh, extrajudicial killings. So even without uh, verifying the uh, the information, the government stance is consistent ever since. Um, the president has been very firm uh, by saying that we will not we will not recognize the jurisdiction of the ICC because we indeed have a very well um, and robust justice system. Following on that, sir, um, since the Philippines will not cooperate. In the ICC probe does not cover government officials as well? Meaning, bawal po ba cooperate on their personal capacity if kinontak sila ng ICC? Well, um, as mentioned by the Solicitor General, um, this is a government policy. So when a, uh, a government officer or official is uh, coordinating with the ICC against you know, the, um, the, the direction, or the orders and the policy of the government, there may be accountability um, involved. So um, it's you know if if there's any law enforcement or um, government official that goes against the policies and orders of the authorities in in position, then obviously there will be some sort of conflict of interest. There will be um, accountabilities and definitely liabilities that go with it. What about retired officials, sir? Well, if they are acting in their um, civilian capacity or personal capacity, then of course we have little to um, to hold over them. No. Um, however, again, um, we will not recognize anything that will come out of that uh, that conversation or coordination with them. Yes, sir. Pwede ikaso sa Yung mga sir? there are there are certain provisions under um, republic act 6713 which is the conduct um, of uh, public officers so these are ethical guidelines followed by all public officials um, and obviously if you go against the policy it will be uh, found under those provisions no? the liabilities okay nadinig po natin ha ah. yan ang maaaring maging resulta kapag uh ang mga active PNP personnel na sinasabing may kinalaman dito po sa drug war ni Rodrigo Duterte resulting to crimes against humanity ay nakipag-cooperate sa ICC could be held accountable for violations of Republic Act 6713. Yan po ay ayon sa abogadong si Atty. Labano, Republic Act 6713, it is the code of conduct and ethical standards for government officials and public employees. Sa madaling paliwanag, ito yung mga pamantayan na dapat ginagawa ng isang public officials and employees. Kapag lumabag po sila sa mga pamantayan na yon, they could be held criminally and administratively liable. But the most na nakikita po natin dito kung sakaling mapatunayan na ang mga PNP officials active na ito nakipag-cooperate sa ICC ay at least sila po ay masasampahan ng administrative case that could result to either suspension, demotion, or dismissal from the service. With regards to the retired PNP officer, I do not know kung mayroon pong appropriate na kaso na maaaring isang pasaka sa nila. In fact, wala nga binanggit si Atty. Clabano kasi they are acting now on a personal capacity. Pag sinabi naman ninyo na sila po ay tumatanggap ng pension sa ating gobyerno, hindi pa rin po yung basihan dahil yung pension pong tinatanggap nila sa ating gobyerno is separate from the cooperation na kanilang di umano'y ginawa dito po sa ICC on their personal capacity. Yan, nalilinawin lang po natin yan mga tol. Kaya balik po tayo dito po sa pahayag ni former Senator Antonio Trillanes. Though this could be either hindi kapanipaniwala o kapanipaniwala sa ating pananaw, pero slightly sa aking assessment this statement is contradictory doon po sa mga previous statement na binahayag na po ng ating former senator Antonio Trillanes at itatanong po natin 'yan kay Antonio Trillanes kapag ka naging pa, panakaw pag nakapanayam po natin siya sa May 2 2022 uh, 2024 at uh, bakit contradictory kasi sinabi na tapos na ang investigasyon. kung tapos na ang investigasyon, di dibig sabihin tayo po ay nag-aantay na lamang ng resulta ng probable cause at maaaring magresulta ito ngayon doon sa issuance ng warrant of arrest. Ngayon, kung uh, hindi pa tapos ang investigasyon, baka na miss quote lang natin o na miss quote ko lang si former senator Antonio Trillanes, this could be true. Na kailangan pa talagang ang cooperation ng mga PNP retired at active officials na ito para mas maging airtight ang kaso laban po dito kay Rodrigo Duterte. Hanggang dito na lamang mga tol, hindi na ako magsha-shoutout, ako muna ay mag-aalmusal sapagkat malapit na po ang alas is ng umaga at ako po ay bibisita sa ating mga kaibigan na sina Sir Benji at TPL3. Makita-kita po tayo sa Politika and Saimada 10.30 in the morning. Nandun po ako, bisita nila. Maya-maya. Kain muna tayo mga tol. Maraming maraming salamat at shout out po sa inyong lahat.